Bibili mo lang. PM 30. Lower. Smart. Pwede ano? So, kaya ng smart. PM sa kataw. Smart. Ayan na lang. Walang tiyan. Meron. Credit card. May loan na yun? Wala pa. Wala. Puro Facebook ang pinang Pwede na Facebook dyan sa ano? pag sa touchscreen. Pero pag sa keypad, wala. Ay, malaki ang ano. Pwede na talaga si Tricat naman. Pwedeng malaki. Ano yan? Smart dito? Wala pa. Ang ginaraan ko New Year. Hindi pa, hindi na. Baka tinaman na rin. Grabe yun. Nakabalik pa February. Kahit nga text. Sabi niya, huwag ka mag-alala. Naman mo, dito na yung tagal na kami nag-verify na Ay, paano kung mag-text ka ng tiyan? nasa 27 si Juan si 2. Yes, yes. Meron naman dito na direct connection sa internet. Para di ka pag-aminin. Pag ako direct connection. Hindi ka na mag-aanli, hindi ka na mag-register. 2 days. Based na anti-text. Ano, ay ang alam ko 50 o 70. Alam na yun ang nag-group. Kahit sa akin,
Para hindi ka lang pinipigap. Thank you po. Happy New Year. Andito na po. Testing na po yan. Ano parang may battery po ba kayo ng battery? Ay, wala, ma'am.
ano,